ay basic reset kung wala po tayong pang-diagnose o kaya wala tayong pang-scan. Bali naka-start po yung engine, tapos i-off po natin. Tapos ay takat mo naman. Kailangan natin tanggalin yung isang polo ng battery. Okay. Tapos balik tayo dun sa ano, sa loob. Kailangan natin i-switch on yung susi. Makikita natin walang lilitaw sa dashboard. Magkakabit ulit yung baterya. Pagkatapos balik natin yung polo ng battery. Pero naka-switch on. Naka-switch on dun sa loob. Pagkatapos pag nakakabit na yung battery dun sa labas, bali i-off po natin yung susi. Then start po siya. Makikita nyo wala na po yung indicator Engine. ng check engine. Thank you. Very nga.